guys. Susubukan ko. Ito guys oh. Pero ipapakita ko sa inyo yung saranggola. Ito, ipakon ko sa nasa ito. Ang may-ari. Wala pa na rigong. Ito guys. Sampol na to, sampol. Hindi pa natapos yung ginagawa namin na yung pakpak. 7 feet. Mas matangkad pa sa akin. Ito, gaganon ko. Gamay rin na. Hanggang doon pa. Umiyak siya guys. Ito. Ito yung master namin dito, ito. Col, may hapon Col. Oh, maya po. Ito yung master namin dito. Bago magawa ng saranggola. Ito yung magawa, yan. Baka gusto nyo. Yan ang uncle ko, si Chudoro Matos. Sakwan. 4-5 na. Okay. Ito guys oh. Yan, nilalagay na ni Uncle. Nagmaya dito. Mamaya makita nyo na kung ano kalakas yung tunog. Nagapalinggi ka sa admin. Yung mga chikiting namin dito. Yan, yan. Palupad pa no. Ayan. Marami pa sila. Oh, yun pa oh. Yan. Marami pa sila oh. Ayun pa. Ya, tuwing hapon dito kami. Yan. Ito yung area namin dito. Ito yung may-ari, yung uncle ko yung may-ari nito. Yan. Ito pa rin guys. Tingnan nyo. Kay Boy Tapang, 1 milyon na nilagay. Kay VMAX TV, 10 milyon. Ito sa amin, plastic lang. Kaya wala kami pera. Sakwan pangangin. Lapalit kong ligot. Di pa kapakay hangin. Bago pang sugutan. Wala. Sobrang taas na guys oh. Nandoon na sa ano. Doon sa mga ulap. Yan, maliliit pa yan guys. Abangan nyo sa sunod linggo. Lipad na yung 7 feet yung pakpak. Yan. Ano masasabi nyo dito guys? So, tingnan nyo guys. Yun. Yun, tingnan nyo ang tunog. Ano ba yung kasing tunog yan? Oh. Ayan. Mayroon ba kayo nitong tunog? Yan. Oh, parang tumatayo lang, nakatayo yung nylon namin oh. Abangan nyo guys. Yan. Sa sunod na linggo, lumilipad na yung 7 feet. Mas malaki pa dyan. Yan. Tungod kayo. Tungod kayo, Col. Oh, tungod kayo. Grabe nylon, murahagi. Murag lambo ba? Yung tinatawag nila guys na double body.